Hello, good morning. Nandito kami ngayon sa Binmaloy, bahay ng isa sa staff namin na chief cook. Sa likod ng bahay niya ay mayroong fish pan. Yan, oh. Masakit yan sa ano, pagka naano ka. Dumidikit sa damit yan. Ito ba yun? Saka sa katawan mo, didikit yan. Anong nandito na mga isda? Mga hito. Ah, Wala bangus. Yung tilapia, panigurado, wala nang tilapia ito kasi ubos na. Kinain na ng hito. Oo, kinakain ng hitong tilapia. Ano isapain natin sa Ano, binwit na. Simulan ng binwit. Hmm. Manalo na kagad sa akin. Mabalwit na. Excited. Kalimutan natin bumili. Nang Mapasali ka na. soft drinks? Ay, O di, bibili na. Bili tayo. Meron naman dyan siguro sa harap. Masakit nga yan. Hmm. Didikit yan sa... Didikit yan. Masakit yan. Lalo mabalbol yung mas mabalbol. Ay, pag nahugas, maghugas kayo niyan, maramdaman yung hapdi. Mamaya, pag uwi. Parang magagalusan. Iwi ko nga yun. Meron pala dito. Ayan, namimingwit kami. Ayan. Kain ka para may laman yung kanya. Sa bukid din, magandang ano. Bukid walang papel. Ikis-kis sa pila-pila. Hawakan mo. Kaya niyo man. Balik mo ng pipis. Ha? Ano naman? Hello. Ayan, nakahuli rin, oh. Laki. Try nyo bili. Para ano? Bilay si Pao. Basta pag, Laki, oh. Ito na ba manayang mo? basta pag gumalaw, hilain na. Natusok kayo niyan, ha? Akin nalagyan ito. Ibuhay ko muna. Ang laki, oh. Ikaw din, ma'am. Sige. Sunudan. Kung sino Gusto ko ka. dalawa para mas mabigat. Sapa. Galing ako dito dati sa Japan. Paano pa kaya dito sa Pilipinas? Tingnan Dito pa natin. kung pang ano tawag sa shooting nga, galing-galing ko eh. Pag ito hindi nakakuha. Parang ang laki naman nilagay Hindi mo. para mabigat. Ano, Eh, umano siya sa baba. Pwede. Pasok. Hawakan mo muna yung stick. Ganun nala, balbalag. So guys, nandito tayo sa ano? Dito tayo sa Binmaloy. Binmaloy. Guys. Sayang, di na video. Ayun na. Pagkagising mo, tas gala agad.
Ganon. Nagita na. Yan. Makarelanti ha. Sunod ako. Sunod ako makahuli. Kulang ng ano, belo. Anti kay may gala may kamay ko. Uy, mga Latini aron niya kin niyan. Dapat amin tayo makala. Ayun tali. Oo, yung hindi yung Ayun. Ayun, mayroon pa. Wala na. ay payat. Ay, payat siya. Wah! Andyan eh. Sayang to. 350 din ito. Uy, gusto ko din. Galing, sabi ko sa inyo, dalawa. Dalawa ilagay nyo eh. Laki. Iuwian ko pa si father ko para hindi ako ano. Pagdam kasi may live. Yaga na mo. Ano ulitin kasi. Tapos puro Solo mo naman, may ginawa ko. Rap! Kuya Rap Hindi mag-ilo. kasi masaya Perang baso. May manap. Perang baso ah. Ako magagisa. Mabuhay din yung dulo ko dun ah. Ang layo. Ako ang mag-agis. Sinisipo-sipo. Yeah. Ay, yung mga, ano, Baka- mahaba ang galaman. yung ano na. Putulin sana yan. Lanti, nakakaano. Excuse. Manang, napulagkad tan. Hawakan mo ah. Hindi mo naman inahawakan. Manang. Ayun, kuha mo. Ang galing mo naman, honey bun sugar plum. Ah. Ako na magpabaga. Excuse. Ito yung abala. Aray! Ay, yung tubig. Tanggalin natin. Taray pa.